Yo, ako si Marcho, Waray TV, mga kawaray, sama kayo, let's go! Alam mo, maliit ito. Okay na yan, Nay. 50 nga lang yan, lahat eh. Dalawang tumpok, 50. Ma'am, 50 na lang lahat yan, ma'am. Binayaran ako lang. Opo. Wala na mga kuray. First time ever ng linggo makaubos tayo ng paninda natin. Ay, gusto. Lagi sa taas, ha? Doon nyo ko makikita si Marcho, may bayong na puno ng kwento, gulay, prutas, pati munting sikreto. Habang nag-aayos ako ng pwesto, binabati ko kayo parang tropa ko mismo, mga kawaray. Tara, sama sa biyahe, sa simpleng araw gagawin nating special. Huwag magulo dyan, oh. Mamaya madukutang mo pa sila. Hindi ko kayo sa bawat palabas ko, mga kawaray. Tara, sama sa biyahe, sa simpleng araw gagawin nating special lagi. Sa bawat high, sa bawat Kanino to, Trenta? ubad na totoo. Araw, makaguluhan basta't magkasama ka tayong lahat ngayon. Sama kayo. 40 kilo. Gigising ng maaga, bit-bit kamera, dala ang saya sa dumali tapat ng kanto. Doon nyo ko makikita si Marcho, may bayong na puno ng kwento, gulay, prutas, pati munting sikreto. Pero higit pa ron bawat
suki Kausap para ng kazoom Tapat ang timbang, tapat ang tingin Lumalaban ng patas kahit mahirap Minsan hawak ang saging Kamay sa kamatis pero puso ko Sa inyo nakapokus Simpleng pamumuhay pero ramdam ang ligaya Kapag hindi ko kayo Sa simpleng araw gagawin nating espesyal lagi Sa bawat high, sa bawat kuha ng araw Makabuluhan basta't magkasama tayong lahat ngayon Mga kawaray, tara sama sa biyahe Sa simpleng araw gagawin nating espesyal lagi Sa bawat high Kuarenta. Kuarenta.
Kurenta lang dito, kurenta. Gulay, prutas, pati munting sikreto. Habang nag-aayos ako ng pwesto, binabati ko kayo parang tropa ko mismo, mga kawaray. Tara, sama sa biyahe, sa simpleng araw gagawin nating special lagi. Sa bawat panoorin mo lang si Marcho. Dito simple lang pero totoo, kasama nyo ako. Bawat tawa, bawat umot, hubad na totoo. Bunga ng araw, makabuluhan basta't magkasama at tayong lahat ngayon. Mga Mainit na. Sige. Pili. Sampo lang 1/4. Pili na, pili. Sa plastic. 20. 20. Pili na, pili. Sampo 1/4, sampo. Sampo 1/4. Yeah, 40 lang yan, te. Sa'yo, te. Bumili ka na. Boss.
na yan, boss. Yan, kumuha ka na dyan. Bigyan mo ko eh. Ma'am, bigyan na ma'am. O yan. Tama. Ito, sala ko yung third. Ay, ika. Kano yun? Kuya sa'yo? 15. Ito ba? Ito, ano po? Okay, okay. Ma'am, pili na ma'am. 10 lang ma'am. 1/4. Sayote, 40 na lang. Ma'am, pag gisa-gisa. 40 lang. O, 35. Okay. Hindi na lang talaga. Pwede na. Boss, nano! Renta na na. Renta. Libo din ang sobra. One fourth lang? Ay, 10. Tara na dito, tara dito. Tara dito, tara. Oh. Tama, parehas. $37. Kwenta. Kanti sa dagdagan. 50 sa'yo. Ano na to? Kwenta. Tapos 37. Ayan na lang mga kuray ang ating paninda. Itong rich na kamatis. Ayan na lang. Ito sayotin natin tira kahapon. 5 tumpok na lang. 30 na lang kilo ma'am, 30. Ha? 30. Okay. 30 kilo, 30. Na, 30 oh. Paubos lang. Renta ko na mga kuray para makauwi na ako. $37, gawin natin 40 ma'am. Yan 40. February pa naman eh. Malapit na putukan, alam na. Putukan sa 14. 30 na lang dyan, 30. Pati ito, 30 yan. Dalawa. 50 lang bro. 50 na lahat sa Ha? dalawa. Sige, para makauwi na. Okay na mo. Tanong sa'yo, te. Kunin mo na lahat, 50 lahat. Tira. Wala sa atin. Isang piraso lang. Dala naman ako. Dala. Piraso lang. Malaki.
Kaya sigurad na ito. Oh. Baka gusto mong dagdagan pa to. Ako, huwag naman. Huwag na. 10 piso isa. Huwag na. Parang pangit itong isa. 20. Alam mo, maliit ito. Okay na yan, Nay. 50 nga lang yan, yung lahat eh. Dalawang tumpok, 50. Ma'am, 50 na lang lahat yan, ma'am. Binayaran na kita. Opo. Hindi pa kayo. Ano po naman? Hoy, 50 lahat to. 50. Para 50, kahit saan dyan, 50. Ito, 50 na nga lang. 50 na to. Oh. $50 lahat, 50. Oh, 50 lahat. Ano na mga kore? Oh, 50 na to. Ay, hindi to ba to? Sayote pala to. 50 yan, Day. Huwag kang ano. Barat ka masyado ah. Hindi ka naiiba sa mga customer. Oh, 40 na to, 40. Barat na yun, oh. Barat. Yan, natutok na, nakatutok. Para malaman mo, 40 na, 40. timbangin mo lahat o. Sabay timbangin mo kay ano. Ay, lubot na yung ulo. Oo. Kaya mo siya doon. Mata mo, upal. 40 na, 40. Wala na mga koray. First time ever ng linggo makaubos tayo ng paninda natin. Thank you so much, Lord, sa mga bumili. Nagpita na. Uwian na to. Hintay natin dito. Alright, thank you, Lord, sa blessing. Time check is 9:49 mga kawaray. Lumabas tayo mga alas 5. 9:49 na ngayon. 9:49 na ngayon mga kawaray. Alas 5 tayo lumabas. Kaya yan. Thank you so much, Lord. At yan. Close na natin. Uwi na tayo. Wala naman tayong gagawin dito.